mapapaparazzi ka. Malalim na. Mataas yung kanan. Oo, mataas yung kanan. Parang lalaglag talaga. Hindi, gumanong ka na. I-up-camper mo na dito. Okay, ganun mo na lang. Awitin mo na lang. Dito dyan, arga, arya. Ginagawa mo dyan, pare. Ba't ka bumaba dyan? Kaya doon? Lamog ang lechon. Napakalambot naman. Nakapinin. Baka pumatong nga yung high lift jack sa iba ko ng lechon. Hinihiling na lechon yun. Sige! Nilaro-laro lang. Kinain ko talaga ito eh. Oo nga. Yun, no, stairway to heaven, no? Pinoy, dito mo titirahin yan, no? Ha? Tangin na. Ang tayo sa madali. Papark lang na. Oy! Kanan! Manibela! Kanan, manibela, kanan! Oy! Atras muna, atras! Atras, Marte! Atras! Andahan lang! Hop! Kanan, kanan gulong! Kanan! Sobrang kasi dun eh, talagang babalikat yung gulong. Sabay, sakto mo yung gulong. Video ako naman. So pare, paki-explain nga ano nangyayari dyan. Exhibition! Dami sitwasyon dito ah.
sige, isa-isa. Ano ang mga masasabi niyo? Ano dapat gagawin? Wala naman. Oh, di ba? Ganun lang. PTO yan, pare. Girlfriends yan. Ganun lang. Simple lang pala. Sinungaling kayo. Ano simple yan? Ano simple dyan? Pala, dapat yan. Napakasimple naman pala. Huwag na kayong mag-isip, nalusot na eh. Pala. Wala, madali. Pala. Ganun lang pala yun. O, tara, balik na tayo. Six footer ha. Wala naman palang butas. Wala mo sa Mababaw lang. Mababaw. Hindi, okay na yan. Huwag na Pwede na yung to. Lalapad na. Okay na yan. Ano pa? Wala sayang dyan. Okay yan. Hindi, pagdating dito, mahuhulog yung gulong dyan, oh. Ay, sabit na natin sa winch. Hindi, dito. Ayan po ang sitwasyon namin. Okay. Likod. Whoop! Meron. Winch na, ano? Winch na! Winch na, winch. Kala ko magigitnaan. Sakto naman sa butas ha. Pare, alam mo, dahil sa ginawa mo, kinakabahan na si Bitoy. Kayo. Ah, Daniel. May strap dito. May strap sa puno. Saan tayo tatali? Tagtag na. pakita mo nga pare yung pala mo. Ang ganda. Ha? Putang ina ng piko yan siya. Hindi natin kaya dyan.
Go. Saan mo gusto? Yan mo ba niya sabihin? Saan niyo gusto? Ay, saan?